Ma, hindi pa po ba kayo matutulog? Hindi pa, anak. Tinitingnan ko lang itong mga litrato natin nung kasama pa natin ng papa mo. O, tingnan mo to. Ang saya-saya niya rito kahit halatang nilalagnat at mahina. Nakakatuwa kasi kahit may dinaramdam siya, hindi niya ipinapakita. Inalagaan niyo siya ng buong puso. Oo nga po. May hawak pang biojessic si Papa. Ang liit pa po namin dito. Di ba, Ma? Sino ba namang mag-aakalang makalipas lang ang ilang buwan ay kukunin na pala siya sa atin? Ma, grabe. Kahit gaano kasakit, ramdam pa rin ang pagmamahal niyo kay Papa. Salamat, anak. At ikaw din. 5 taon ka lang noon pero napakatapang mo. Palagi kang nagdarasal kahit hindi mo pa lubos na nauunawaan ang nangyayari. Kanino pa ho ba ako magmamana ng tapang at malasakit? Kundi sa inyo, Ma. Ay, naku anak. Sige na, tara na. Matulog na tayo. May pasok ka pa bukas, di ba? Opo, Ma. At kayo din po matutulog na? Oo naman. Maaga akong gigising bukas para ihanda ang baon ninyo. Kahit pagod ako, ayokong maramdaman ninyong wala kayong nanay. Wala na nga si Papa. Hindi ko papayagang maramdaman yung wala rin ako. Naku, Ma. Sobra-sobra na po ang binibigay niyong pagmamahal. Kayo na nga rin po ang tumayong tatay namin. Ay anak, naiiyak na naman ako. Tara na po, Ma. Sa kwarto na tayo. Tatabihan ko na lang kayo. Oo nga pala. Yung ate mo, kanina naghahanap ng gamot. Sabi niya masakit daw ang ulo niya. Nakainom na ba? Opo. Kumuha siya ng biojessic sa medicine box ni Papa. Buti na lang talaga laging may laman niyang medicine box. Ugali ng papa mo yan. Matagal na siyang wala. Dama pa rin ang presensya niya. Bata pa lang ako. Naririnig ko na kay Papa ang mga linyang, dapat laging may laman ng medicine box. At dapat, produkto ng Unilab. Oo, may kasamang actions pa yun. Nakakamiss talaga ang tatay mo. Halina po, Ma. Magpahinga na tayo. Ako si Kalik. At si Mama Mina, ang pinakamalakas na taong kilala ko. 5 taon pa lang ako nang mawala si Papa. Halos gumuho si Mama sa sakit. Hindi lang dahil mahal niya si Papa, kundi dahil hindi niya alam kung paano niya kami bubuhaying magkakapatid. Pero hindi siya bumitaw. Araw-araw siyang nagtatrabaho. Inalagaan kami at sinigurong hindi namin maramdaman ang kakulangan. Kahit ramdam ko minsan ang bigat ng pagdadalamhati niya, hindi niya ipinakita ang panghihina. Bilib na bilib ako sa katatagan niya. Kahit alaala na lang ang naiwan kay Papa, alam kong ginagawa ni Mama ang lahat para ipadama sa amin na ang pagmamahal at pag-aaruga ay hindi natatapos kahit may nawala. Anak, Kalik. Ma, hindi po kayo pumasok? Hindi na. Paano naman ako makakapagtrabaho ng maayos kung may dinaramdam ang bunso ko? Ay Ma, sabi ko na kay ate na wag na pong sabihin sa inyo na masama pakiramdam ko. Alam ko kasing ganito ang mangyayari. Sayang po oras niyo sa trabaho. Trabaho lang yun. Pero kapag may sakit sa inyo, hindi ako mapakali kahit ano pang sabihin nila. Nanay pa rin ako. Okay lang naman po ako, Ma. Ipinagluto kita ng arroz caldo. Sandali, kukunin ko muna ang medicine box. Salamat po, Ma. Talagang may picture pa ni Papa dito sa medicine box. Oo, biruan lang namin yan noon. Nilagay niya yung picture niya para tuwing makikita ko, maaalala ko ang bilin niya na uminom ng vitamins.
at maalagaan kayo ng maayos. Hindi nyo na po tinanggal, no? Hindi na. Lalo pa ngayon. Nakakagaan ng loob makitang mukha niya. Dahil dyan, napapaalalahanan ako sa mga aral at pagmamahal niya. Oh, uminom ka na ng Biogesic. Maigi nang maagapan ang sakit ng ulo mo bago pa lumala. Para ka na rin daw lalagnatin. Opo, ma. Kung andito pa ang papa nyo, naku, malamang hindi rin yun pumasok sa trabaho. Baka nakabantay yun dito sa tabi mo buong araw. Oo nga po. Baka umorder pa yun ng bulalo para may sabaw ako. Gaya ng lagi niyang ginagawa noon. Ay, sobra kong mag-alaga ang papa nyo. Kaya minsan, hindi ko pa rin matanggap na maaga siyang kinuha. Hindi ko alam paano ko kakayanin noon. Pero naalala ko kayo. Kailangan kong tumayo. Alam kong yun ang gusto niya. Naalagaan ko kayo. Proud na proud po siya sa inyo, ma. Sigurado ako. Alam ko, ramdam ko siyang nakabantay sa atin. Kaya bukas po, ma, pumasok na kayo sa trabaho, ha? Huwag niyo na po akong masyadong problemahin. Andito naman sina ate at kuya. Oo na. Ikaw talaga. Parang mas matanda ka pa magsalita minsan. Sige, bababa muna ako. Maglilinis din ako sandali. Love you po, ma. Love you too, anak. Dear love, nagpatuloy si mama sa pagtatrabaho kahit nakikita kong halos mabali na ang likod niya sa pagod. Siya lang ang bumubuhay sa aming magkakapatid. Kaya kahit anong marangal na trabaho, pinatos niya. Kinaya niya kahit anong hirap. Gusto kong bawasan ang bigat na pasan niya. Pero habang lumalaki kami, lalo ring lumalaki ang gastusin. At nang tumuntong ako ng kolehiyo, mas lalo pa siyang nagsumikap. Kahit kailan, hindi niya ipinakita na nahihirapan siya. Walang sumbat, walang paninisi. Puro pagmamahal, pag-aaruga, at pag-unawa. Mas ramdam ko yun dahil ako ang pinakasakitin. Ako ang madalas niyang bantayan, ipagdasal, at alagaan. Not just with money, but with her time, her strength, and her whole heart. Hanggang sa nakapagtapos ako, nakapagtrabaho, at ngayon, isa na rin akong magulang. Lalo kong naramdaman ang kadakilaang ginawa ni Mama. Lola! Lola! Tignan niyo po yung drawing ko! Aba, ang galing naman, apo. Sino ba yan? Si Lola po! Ay talaga, paano mo naman na-drawing si lolo mo? Nakita ko po yung picture niya sa medicine box nung pinainom po ko ni Papa ng vitamins. Ganun ba? Ang galing mo naman. Sa susunod ha, drawing mo rin ako. Sige po, Lola! Oh, ayan na ang papa mo. Papa! Bilas muna kay Papa. Kiss din po! Mano po, Ma? Kaawaan ka ng Diyos, anak. Anak, nagluto ako ng nilagang baka. Paghahainan na kita. Salamat po, Ma. Ama, may gamot pa po ba tayo dyan? Siyempre meron. Hindi nawawalan dito sa bahay. Bakit? Masama ba ang pakiramdam mo? Parang nag-uumpisa na po. Nako, unahan mo na ng Biogesic yan bago pa lumala. Opo, Ma. Bawal pa naman ako magkasakit. Madaming kailangan gawin sa trabaho. Anak, baka sobra ka nang nagpapakapagod sa trabaho. Hindi ka pwedeng maubusan ng oras at lakas para sa anak mo. Opo, Ma. Hindi rin gusto ng papa mo noon yung ganyan. Puro trabaho pero walang oras sa pamilya. Nakatatak po sa isip at puso ko ang mga biling ninyo. O siya, kumain ka na nang makainom ng gamot pagtapos. Ma,
nabanggit nyo na rin lang ang family time. May pupuntahan po tayo sa Sabado. Aba, saan naman yan? Mamamasyal tayo. Nag-book po ako ng staycation para ma-relax at makapag-bonding naman tayo. Baka naman mahal yan, anak. Ayaw pa naman ni Papa mo sa mga ganyang luho. Pero kung para sa akin, edi sige na nga. Huwag nyo na pong intindihin kung magkano. Basta gusto ko po to para sa inyo. Basta wag masyadong mahal ha. At tandaan mo ang habili ng Papa mo. Mag-ipon. Huwag po kayong mag-alala, Ma. Lahat ng bilin ni Papa, dala ko pa rin hanggang ngayon. Kahit sa simpleng pag-inom ng gamot, naaalala ko pa rin siya. Mabuti naman. Papa, good morning po. Good morning, anak. Wala po kayong pasok today? Wala, anak. Kaya nga maaga akong gumising para maipaghanda ko kayo ng agahan ni Lola. Gusto ko po ng hot choco, Papa. Sige, mag-iinit ako ng tubig. Gisingin mo na si Lola. Medyo late na. Para alam ko rin kung magkakape siya. Sige po, Papa. Papa! Papa! Ano yun? Si Lola po. Parang hindi na siya humihinga. Ha? Ano? Hindi po siya sumasagot, Papa. Dear love, hindi ko sukat akalain ang nangyari. Nawala si Mama sa isang iglap. Naisugod pa namin siya sa ospital pero dead on arrival. Si Jessie na masiyahin, masigla at makulit ay natulala. Hindi niya maunawaan kung bakit hindi na gumising pa ang lola niya. At ako, wala akong nagawa kundi umiyak. Wala na si Papa at ngayon, pati si Mama, wala na rin. Wala na ang mga sandigan ko sa buhay. Pero habang nararamdaman ko ang sakit, naaalala ko rin ang mga bilin ni Mama. Ayaw niyang makita akong pinanghihinaan. Ayaw niyang makita akong sumusuko. Alam kong ang gusto niya, ipagpatuloy ko ang buhay. Para kay Jessie, para sa pamilya ko, para sa mga pangarap na matagal niyang inalagaan para sa amin. Kaya kahit mahirap, pinilit kong tumayo, maging malakas, magpakatatag, dahil yun ang turo niya. Maging malakas sa gitna ng pagsubok. Ngayong magkasama na muli sina Papa at Mama, ipagpapatuloy kong isabuhay ang mga pangaral nila. Jessie? Jessie? Ano po yun, Pa? Medyo sumasakit ang ulo ko. Pakikuha naman yung medicine box natin. Sige po, Papa. Sandali lang ho. Papa, ito na po. Teka. Sino ang naglagay ng picture dito ni Mama? Ako po. Kasi naalala ko, tuwang-tuwa si Lola tuwing nakikita niya ang picture ni Lolo sa medicine box. Naisip ko, baka ganun din po kayo kapag nakikita niyo si Lola. Anak, ikaw talaga. Pinapahiyak mo naman si Papa. Oh, heto po. Biogesic ang iinumin niyo, diba? Oo, anak. Ay, Papa, konti na lang ang gamot natin. Eh, diba? Dapat laging may laman ng medicine box. At dapat produkto ng Unilab. Gayang-gaya mo ang lola mo, anak. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Metro's number one. Metro's number one.